Welcome to my YouTube channel. In this video, I will teach you how to do stenciling or make a stencil. Madali lang mag-stencil, guys. Kailangan lang natin yung stenciling na guide, yung ang tanso na manipis, tapos lapis, gunting, roller, cutter, at saka yung papel. Yung ginagamit ko is yung lumang chart namin dito sa barko. Ako na P, guys. Yan ang guide natin paggawa ng stencil. Yan yata yung stenciling material siguro. Guys, namarkahan na natin. Pagkatapos nating maano yung marka nito, yung mabuo lahat ng plastic, i-cutting na natin to gamit ang cutter na matalas. Yun guys, nabuo na natin ang plastic. Magsimula na tayong mag-cutting. Guys, sa daming words na i-stencil sa akin,
plastic talaga ang nautos sa akin guys, no? Kaya may ano ako sa inyo guys, mag-ingat kayo sa mga plastic guys, ha. Hugot yan guys. Mag-ingat sa mga plastic na akala nyo totoo pero plastic pala. Guys, ang meaning pala ng stencil guys is a thin sheet of cardboard, plastic or metal with a pattern or letters cut out of it, used to produce the cut design on the surface below by the application of ink or paint through the holes. Tuyo kung cutting guys, pamugasay kayo. Kaya masimog guys, kasabitan kaldiro guys. Pamugas ni guys, pambugas padudan tanan guys. Tanawa. Yun guys, nabuo na natin, nakating na natin lahat ang plastic na stencil guys, and I thank you.